bagong vlog na ang pag-unbox ko sa aking bagong PR package. So, ang PR package na ito ay naglalaman ng isang serum. So, yung serum na ito ay galing siya sa isang brand na pinapromote ko as brand ambassador na Kyria. K-Y-R-I-A, Kyria. Isa siyang Hebrew or Greek word siya. Yun, basta ganun, Hebrew or Greek word na meaning ay ladies or kababaihan. So yun, bubuksan natin siya. Last Friday ko pa to na-receive, pero ngayon ko lang siya bubuksan dahil naging busy ako, tapos nag-live din ako nung Sabado. So yan, bubuksan na natin siya. By the way, galing to ng Molino, Cavite. So, pwede din kayo mag-avail nito sa Shopee at pwede nyo gamitin ang aking code na Kyrie MDRT, KYRIMDRT. So, yun, para may 25% discount kayo sa bawat pagbili nyo ng ganito. So, tingnan natin ha kung ano yung package nyo. Message na nakalagay na thank you so much, galing kay Miss Becca. So siya yung owner ng Kyria. Tingnan natin. I-unbox natin siya, tapos i-review na rin natin yung amoy, kung ano kailangan. So yun, nasa isang ano siya, paper na lagayan. Paper box na yun, guys.
i-close na natin yung loob. So ito guys, may ganito siyang lagayan. So yun, isa sa bubble wrap siya. Nilagay sa bubble wrap. Kasi natin sa bubble wrap. Sa bubble wrap guys, so ito, ganito siya kalaki. Ang serum na ito ay worth 199 pesos sa Shopee. Puntahan nyo lang yung kay Ria, KYRIA.ph, 199 siya guys. So kapag ginamit yung code ko na Kyrie MDRT, meron kayong 25%. So, bali magiging 189 pesos na lang siya. Okay, guys. Buksan natin siya. Ang ingredients niya nakalagay dito is snail mucin extract, sodium hyaluronate, tomato extract, papaya extract, allantoin, niacinamide, Claire Blanche, glycolic acid, hyaluronic acid, collagen, and vitamins. So, yun yung ingredients na. So, may nakalagay dito kung paano siya ina-apply. So, yung una, mag-wash daw ng face. Cleanse your face with facial wash or soap. So, yun guys, ang ginamit sa mga kanina, naligo ako. Second, apply generous amount of serum on your face. Next is gently spread serum oil over face in circular motion. In circular motion daw paglagay. For 1 to 2 minutes or until it is fully absorbed. Kapag kayong naramdaman nyo na nag-absorb na siya sa inyong balat. So, ayun. I-review na natin ang laman niya. So, yun guys, maganda naman yung lagayan, diba? Color-wise. So, yun, basic yung kay Ria. So, yun po guys. So, ganito siya, diba? So, para siyang dropper. So, amoy natin. Hindi matapang yung amoy niya guys. So, maganda siya. Kasi diba yung ibang matapang, masakit siya sa ilong. So, meaning nun matapang. So, ito light lang siya. So, meaning maganda siya sa skin. So, ito try natin. So, ito maganda siya karami. Try natin. So, papatak natin siya dito sa pinakis niya. Papatak natin. So, yan guys. Tapos, ano lang natin siya dito. Ayan. Circular motion para even yung pagkakalagay. So, yun guys. Masarap niya sa pakiramdam. Nakaka-relax. So, guys, ano natin na ang serum ay para sa
sa ating skin para maging healthy, para maiwasan yung mga blackheads, whiteheads, and yung mga pimples or acne. Ngayon lang ako gumamit ng serum ever. Kasi yung huli kong ginagamit, diba, yung clay mask. So, pwede rin naman yun yung clay mask pag after nun. Kasi diba, yung iba na nakaka-dry, nagiging dry yung balat. So, para maging moisturizer, pwede niyo ilagay ito, yung serum. Ayan guys, circular motion. So yun guys, meron na pimples dito dahil medyo na-stress ako ng konti sa mga models na kapatid ko dahil ako yung tumutulong sa kanila sa paggawa ng models nila. Siyempre kasi as ate, so kailangan natin silang tulungan. Ayan guys. By the way guys, yung gamit kong lip tint ngayon is akin din lip tint from Glam Cosmetics na mabibili nyo din sa Shopee. Pero ngayon hindi pa sila nag-available ulit dahil nagpo-produce pa ata ulit. Pero available yung powdery matte. So meron din ako ng guys, diba yung Karina. So, hindi ko pa rin siya nauubos dahil bihira lang ako mag-lip tint. So, ito guys, nandito pa rin silaw. Hindi ko pa rin nauubos kasi bihira ko lang siya magamit dahil madalas lang naman daw sa bahay. So, yun guys. Diba? Ganda siya sa skin. So, try nyo na guys. Visit Kyria on Shopee and use my code Kyrie MDRT for 25% discount. So, guys. By the way, yung nagbebenta nito, siya din yung may-ari. So, siya yung may-ari. Tapos, meron na rin silang DTI permit. So, authorized na talaga sila sa pagbibenta ng mga products. By the way, may toner na din sila. Yung bago nilang product ng aming family na kay Ria. So, pwede nyo rin siyang tingnan sa Shopee. So, yan, nakalagay na siya doon. Naka-launch na siya. Pwede nyo siyang ma-order for 300 plus. Pa-check na naman yung price. Dahil hindi ko pa siya nakikita dun sa i-check ko siya mamaya. Or ipa-flash ko na lang din dito sa side ng aking video kung magkano yung mga price ng products ng Kyria. Kyria. Kyria means ladies. So, ang cute ng lagayan niya guys. So, kahit paano may lalagyan siya, diba? Para kasi babasagin ito eh. So, kailangan ng lagayan. So, dito natin siya ilalagay guys. Kailangan natin siya ingatan na hindi mabagsak. Para hindi mabasag. Ayan guys. So, kung meron pa kayong mga suggestion, kung ano mga magagandang product na ginagamit nun, pwede natin yung i-review. Comment lang kayo sa baba ng video. Ayan guys. Para po sa mga white pimples. So yun guys, meron na siyang pimples dito, diba? So kailangan natin siyang tanggalin. So yun guys, doon na nagtatapos ang aking unboxing/review for my Kyria package, which is serum. So yun guys, thank you sa panonood. Bye! Palagi kayong manood ng live ko. Always siyang nakasked ng 5 PM every Saturday, Philippines time.
See ya! Comment lang kayo sa baba, baka ma-shoutout ko kayo sa aking live. Thank you!